watch this video. Hiwain lang natin na medyo maliliit na gayat ang ating pechay. Okay, hello everyone! Magluluto tayo ng simple at napakadaling lutuin na putahe. So ito lamang naman ang ating ingredients. Kailangan lang natin bawang, tapos sibuyas, and then eto sibuyas din ito, sibuyas na puti. Okay, yan, sibuyas yan. So pandagdag lang ng crunch na sa ating mga gulay, hahalo natin ito na medyo lutong malasado. Tapos kailangan lang natin ng miswa and pechay. Pechay, lutuin lang ito ng hindi sobrang luto. Tapos hiwain, gayat-gayat natin ng medyo maliit. At ito ang ating bidang saba. Okay? So, simulan na natin ang ating pagluluto. Hindi natin kailangan gumastos ng malaki araw-araw para sa mga simpleng putahe na nais nating matikman. Dahil marami akong puting sibuyas, dadagdagan ko yung aking sibuyas na puti. Napakasimple ng ating lulutuin ngayong araw na to. Magluluto lang tayo ng Saba Mackerel. Kailangan nating mga ingredients: bawang, sibuyas, of course, pechay, and then isang malaking lata ng Saba Mackerel. Tapos, miswa. And then, kinailangan ko lang ng dalawang klase ng sibuyas. White onion, at yung isa ay yung purple. Okay, sa una, gigisa natin ang ating bawang at sibuyas na purple. Okay, so start na natin ang pagigisa. Unahin natin ang ating sibuyas na pula. Bakit natin tinawag sibuyas na pula? Purple naman siya. Okay, sibuyas na pula. Sibuyas na. So, matapang dito rin. Kaya, mas matapang ang sibuyas na pula. Kaya siya ang dalas na tinatawag sa pangisa. Okay, parang kailangan ko yung wooden spoon. Kailangan ko ang wooden spoon kesa sa spatula. Ito ang gagamitin natin niya. So, papunta na siya sa pagiging transparent yung ating sibuyas. Ilagay naman na natin ang ating bawang. Ito na, binuksan na natin yung ating Saba Mackerel. Parang feeling ko may langgam. So, ilalagay na natin siya. Ayan. Tapos, hatiin natin ng bahagya itong napakalaking tipak. Ayan. And then, para hindi kulang sa sabaw, idadagdag na natin itong ating isang tasa ng sabaw. Ready ko na yung ating miswa. Tanggalin lang ang tali ng miswa. So, ilagay muna natin itong miswa at hayaang kumulo. Okay, so feeling ko kukulangin yung ating sabaw. Dinagdagan ko na siya ng isa pang tasa. So, eto na. Ito na siya. Bahagya ng kumukulo yung ating miswa at yung ating mackerel. Ayan. Madali lang siyang lutuin.
Napakadaling lutuin. So, eto na, kumukulo na yung ating yung ating miswa. Iin ko pa yung ating isda para mas lumasa siya at sumama siya sa sabaw. Yan. Yan. Okay. Hindi mo na kailangang magdagdag pa ng kung ano-anong pampalasa dahil merong sariling linamnam ang ating mga nakalatang sardinas. Ating mga nakalatang pagkain. Like yung saba o yung mga sardinas, minsan lagyan mo lang ng kalamansi, ayos na. Diba? So, eto, nilagay ko na yung ating pechay with yung sibuyas na puti. And then, dahil feeling ko kailangan natin dagdagan pang muli yung ating sabaw, dagdagan lang natin siya. Okay. O kaya naman ay magdagdag na lamang tayo ng patumbas ng isang tasa na mainit na tubig para dire-diretso na yung ating pagluluto. Ayan. Dagdagan na lamang natin ng sabaw. At kung sa palagay nyo ay kailangan pang dagdagan ng lasa, budburan lamang natin ito ng konting seasoning with konting pampaalat. Okay. Bigyan natin siya ng 2 hanggang 3 minuto na pagpapakulo. And then, suwabe, okay na siya. Kung nagustuhan mo ang video natin for today, like, share, and subscribe. Bye, and thank you for watching. Okay, ito na yung ating Saba Mackerel with pechay and miswa. So simple and so easy to cook. Thank you for watching. Okay, so don't forget to push our notification bell below or click all the links down below to watch more about our video recipes. Thank you for watching.